Bakit tayo? Ayoko. Gusto na mo eh. Hi guys, papunta kami sa lagoon. Saan papunta lagoon? Papakita namin yung lagoon namin dito sa Las Palmas. Ang hirap maglakad. Nasaan na ba? Ayun o, malapit na. Pak mo na ako dun. Tumakbo. Kakain ko lang pala. Kakain na ka. Kakain. Ha? Hindi, may Makikita nyo guys. Ay. Tingnan na yung lagoon namin. Papunta, malapit na kami. Dito yan? Oo. Oh, ayan na yung lagoon. Kasi lang bawal na yung pumunta kasi marami nang namamatay dyan. Kaya kaya gi-coral. Ha? Yan na siya giharangan ba? Kasi marami nang namamatay dyan. Parang nagbo-boys ng buhay. Kaya hindi natin makikita. Ay, ayan na, ala. Ang lalim. Ay, may tao nga doon ako. Dito tayo na. Ayun na. Ha? Yan na. May bata doon. Ayan. Papunta ko. Yan, papuntahan namin guys. Dali na. Ayan guys, malapit na kami guys. Ayan guys, ayan yung lawa namin guys. Ayan. Ayan. Asan ba yun? Ayan guys. Oh, sige. Asan ba yan? Dito pala, dito. Saan ba? Ayan. Saan? Ayan, pwede tayo dumandan yan. Huwag kang lalapit ha. Yan ka lang. Gusto mo lang tumingin. Huwag kang lalapit na. Delikado. Dito. Diyan ka lang. Ayan. Ayan guys. Huwag ayan. Ay. Delikado yan. Ayan guys, yung lawa namin guys. Ray, paano wala yung bike natin? Ayan ang lalim. Ayan, marami nang mamamatay dito. Huwag ka na. Diyan ka lang. Huwag kang lalapit. Ayan o, marami isda dito eh. Baka magalit yun. Maraming dito, tilapia. Isda. May mamaya na kayo. Ayan. Wala lang naliligo dito ba? Meron po. Hindi naman nalunod. Diyan lang po dyan. Pero doon, Talaga bawal. ah, Pwede lang po dyan magbangka. malalim masyado. Paano siya Godzilla? Patay kayo dyan. Kapag ka mapunta rito, delikado dito. Diyan ka lang. Yan, ito guys, ang lalim ng lawa. Diyan ka lang huwag ka pumunta dito. Dito, hawak ka kay mama. Sabi mo may nagbabangka. Hawak ka dito, hawak ka kay mama. Wala yan, di ako mahulog dyan. Delikado. Nakakatakot. Kasi may nanghihila daw dito. Ayan. Ayan, dito yung lawa namin. Gusto na mo eh. Ayun na tayo. Ayun ang lalim. Ito, liit lang to dati yung buntis pa ako sa'yo, nak. Ayun, hanggang dyan lang to. Ngayon, lumaki na siya, oh. Ayun, laki na. Grabe. Ang lalim, sobra. Guys, marami nang namatay dito, guys. Meron din dito mo guys yung mga estudyante na liligo tapos hindi na nakauwi sa bahay nila kasi nalulunod, graduating pa. Ayun, tana uwi na tayo san. Ayun guys, uwi na kami guys kasi tayo, ayun, hintayin mo ako san. Huwag kang ano ka nga dyan, oh. May nanghihila dito, sige ka. Abot pa ako niyan. Siyempre, Kasi totoo ba yan? totoo yan. Pwede mga bata pag disgrasya na, naku po. Gawin na kami guys, bye bye. Nabidyahan mo sa mga sama. Ba't ako pa? Nabidyahan mo lang. Ang lakad lang. Ayoko na. Ano ba yan?
Pagod na ako. Ignorante yung anak ko guys eh. Uwi na kami guys. Galing na kami doon sa lagoon. Pinuntahan namin ng lagoon. Ito yung subdivision namin guys. Napakalaki sobra. Malilito ka talaga dito pag ikaw nakapasok dito. Saan tayo pupunta? Diyan tayo dadaan no? Yan? Dito, diretso. Yan nga. Oo. Diretso tayo, pauwi na sa amin maglalakad. Uy, bakit ka nakarating dito? Sino nga yun, San? Sino pangalan doon? Sige yan. Si Liam? Uy, wag dyan. Ano ba dito? Dito, pakagat ka na ng aso. Tuloy mo lang. Paano ituloy? Paspay. Tingnan mo guys. Papauwi lang namin guys. Yung anak kong papakin, no, kasama ko. Bye bye guys. Kapagod maglakad. Ano ba yan, ma? Oh, bilis dun eh. Ito, paano makakuha ng video nga kung sumusunod ka? Ano Oh, ba shit. yan? Ano bang gagawin ko? Stay lang ako sa isang place. Hindi, diyan ka lang. Mauna ako. Okay. Paano ba? Oh, tuto ko na. Bilisan mo kasi. Bakal mo maglakad eh. Ano, gusto mo ba nito? Ayoko nga. Nakakain ko lang. Paano ba? Ang bilis mo. Ang bakal mo kasi. Mauna ka nga, ikaw videoan ko. Ayoko, ikaw na. Paano mo? Ang bakal mo nga oh. Mas mabilis pa ako Hindi, eh. magano ka muna. Magpaiwan ka. Hintayin Ano, mo kada ako. ano? Ignorante. Okay na nga. Tss, ako pa. Oh. Oh, Bilisan mo kasi. Ako na. Ang bakal kasi maglakad. Mauna ka. Doon na ako. Bakal na. Mauna ka dun. Bagang tupakin. Kakainis ng anak ko na to. Matupak. Hoy, maliligaw ka. Hoy, magantay ka sa akin. Diyan. Hintayin mo ako. Nagmamadali ka ah. Bawal ka maglaro doon. Basta. Ang bagal kasi maglakad. Alam mo nang kaka-opera ko lang. Gusto mong takbuhin mo ako, mabinat ako. Oh, sige. Bako, hindi wala kang care sa magulang mo ha. Iniisip mo lang yung sarili mo. Sorry naman. Ang mahalaga sa iyo yung sarili mo, wala kang paki sa nanay mo. Hindi naman. Bakit? Wala naman ah. Bakit mo gusto mo akong palakarin ng malakas? Alam mo naman na bago lang ako na-operahan. I'm sorry. Hindi ko alam eh. Hindi mo alam. Na-hospital. Hindi, sorry. I'm sorry. I'm sorry, mama. I'm sorry, ma. Ma, I'm really sorry. Ewan ko sa'yo. Mhm. Ano ka lang ano. Ano nga? Sorry. Little girl na. Ayun pala. Ang binangkal wala. Nabili ka pa? Hindi, tingin ako ng binangkal.
Okay. Ako nakahawak dyan. Ako na. Ako na. Mas mabilis.